Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagkapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Santo. Mga minamahal kong kapatid, hilingin natin sa ating Amang na makapangyarihan na marapatin niyang basbasan itong tubig na iwiwis. Pagkalooban naman niya tayo ng pinibagong lakas para sa pamamalaging masik sa aming katawan at ipagkalabang ng may kadalisayan sa pagkakamit ng kaloob mong kaligtasan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sa pag-iwisik ng banal na tubig, sama-sama nating awitin ang isang pananampalataya. Pananampalataya sa pagbibinyag sa Panginoon ang kininating lahat. Ang aming panalangin, alisay na pag-ibig sa aming sumapit. Isang pananampalataya sa pagbibinyag sa Panginoon ang kininating lahat. Sa pagbibinyag sa Panginoon ang kininating lahat. Papuri sa Diyos sa kaitaasan. Oh
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, noong binyagan ng Mesiyas sa Ilog Jordan, bumaba sa kanyang Espiritu Santo, at sinabi mo ang iyong anak na minamahal ay lubos mong kinalulugdan. Kaming mga sinilang mo bilang mga anak sa tubig ng binyag at sa Espiritu Santo, ay mamalagi nawang kalugod-lugod sa iyo. Sa pamagitan ni Jesucristo, ngayon at magpasawalang hanggan. Tayo po'y magsiupo. Bago po natin ituloy ang ating Misa, yung iba pong nandito sa side, para po tayo hindi magsiksikan, pwede po tayo dito sa harapan, may mga upuan naman po sa may gate, o kaya po dito sa loob na mismo ng chapel, sa may side, kabilang side po. Muli po yung mga pumapasok na nasa left side, at pwede po tayo dito sa harapan para po tayo hindi magsiksikan, o kaya po dito sa right side, kanang bahagi ng chapel, marami pa pong pwesto. Asherets, pastoral, paki-assist. Pagbasa, narito ang aking lingkod at nainaalayan ko siya sa aking diwa upang dalhin ang batas sa mga bansa. Hindi siya sisigaw o maglalakas man ng tinig. Hindi iparirinig ang kanyang tinig sa lansangan. Hindi niya babatliin ang gapok na tambo at papatayin ang timsim na umuusok. Ngunit matapat niyang itataguyod ang batas nang di nalulupaypay o nasisiraan ng loob. Hanggang sa maitatag ang batas sa lupa at sa kanyang aral ay makikinig ang mga layong pulo. Akong Panginoon ay siyang tumawag sa iyo sa katarungan at hinawakan kita sa kamay. Hinubog kita at inilagay kitang pinakatipan sa bayan, tanglaw sa mga bansa, upang idilat ang mga mata ng mga bulag, upang ilabas ang mga bilanggo sa bilangguan, at Diyos. Salamat sa Diyos. Ipagkakaloob ng Panginoon ang kapayapaan sa kanyang bayan. Magbigay sa Panginoon mga Po ng sambayan ng Kristiyano ang pagbibinyag ng ating Panginoon. Bakit ba kailangang mabinyag si Jesus? Bakit ba nagpabinyag ang ating Panginoon? Ano po ba yung ginagawa sa atin ng binyag? Ano po ba ang idinudulot na biyaya sa atin ng binyag? Naalala niyo po ba kung saan kayo nabinyag at kailan kayo nabinyagan? Kailan sa kasin sa'yo? March? Saan? Sa Santo Tomas. Okay. Sino pa po? Wala na si Bie. O, Jomel. Ha? Ha? May 3, 1993. 8. Okay. Ako po'y nabinyagan sa pambansang dambana ng Fatima, National Shrine of Our Lady of Fatima sa Valenzuela. April 17, April 17, 1976, ni Reverend Father Espiritu Izon. Na po, ang ninong ko ay si Bienvenido Guevara at ninang ko ay si Belita Ledesma. Kompleto po. Na po. Anyway, ano ba ang biyayang ibinibigay sa atin ng binyag? Bakit tayo nagpapabinyag? Lahat tayo binyagan na. At bakit yung pinapabinyag ang mga anak nyo? Bakit po ba? Madam Telma, di mo alam? Di nyo po alam? Isoli nyo na po lahat ng inyong baptismal certificate. Punitin ang mga yan. Walang halaga yung mga yan. Bakit po tayo nagpapabinyag? Ano ang biyayang handog ng binyag? 1, tayo ay nagiging anak ng Diyos.
Sa pamamagitan ng binyag, tayo nagiging anak ng Diyos. Kung paano ang ating Panginoong Jesucristo sa kanyang pagkabinyag sa ilog ng Jordan ay bumaba ang banal na Espiritu sa kanya ng kalapati sa kanya at ang nagwika ang kalangitan at ang sabi, ikaw ang minamahal kong anak na tunay kong kinalulugdan. Sa binyag, tayo nagiging anak ng Diyos. Hindi lang anak ni Pedro o na Maria, tayo ay anak ng Diyos. Pangalawa, anong nangyayari sa atin sa binyag? Sa binyag, ang biyayang handog nito, sa binyag, tayo ay nagkakaroon ng bagong buhay. Tayo ay nagkakaroon ng bagong buhay, ng buhay na muli, ng muling pagsilang. Kaya nga po, kung titingnan natin, sa atin ngayon, pag nagbibinyag po tayo, ay infant baptism, ay tinutugtugan. Binubuhusan natin ng tubig ang mga bata. Pero kung titingnan po natin, kahit sa ibang Catholic denominations, Greek Orthodox, makita po natin, ang mga bata hindi lang binubuhusan ng tubig, nilulublob po yan. Nilulublob po. Sa Amerika po, ang mga baptismal font nila ay parang swimming pool. Makikita niyo po sa harapan ng simbahan. Para po silang swimming pool. Dahil po maraming adult baptism sa Amerika. Dito kung hindi lang ikakasal o kaya hindi lang ipare-register, magle-late registration sa PSA, hindi sila magpapabinyag. Kaya nga po, meron silang baptismal font. Anong ginagawa nila? Nilulublob, nilulunod, pinapatay para siya ay mamatay at pag siya'y naiahon, siya'y may bagong buhay na muli at bagong hininga na galing sa Diyos. Bagong hininga ng pananampalataya. Kaya nga po, tayo magkakaroon sa pamamagitan ng binyag, tayo nagkakaroon ng isang bagong buhay. Tayo'y isinisilang na muli. Kaya lang po, kung minsan, yung kapatid natin sa ibang pananampalataya o ibang paniniwala, tinitwist nila ng konti ito. Bakit? Lagi-lagi makikita nyo po, sabi nila, you must be born again. Makita nyo sa karatula, sa mga churches nila, you must be born again. John 3:3, sabing ganyan, you must be born again. Ngayon, ikaw naman, ikaw naman na Katolikong mulala, alam niyo pong ibig sabihin ng mulala? Sino pong Kapampangan dito? Oh. Sinong Tagalog dito? Oh. Anong ibig sabihin? Alam niyo pong ibig sabihin ng mulala? Tanga. Tayong Katolikong tatanga-tanga, na hindi nagbabasa ng Biblia at walang kinalaman, makita natin, you must be born again. Dapat ikaw ay maging born again. John 3:3. Aba, dapat pala maging born again para maligtas. Ayun, susunod na linggo, hindi na nagsimba. Nasaan na? Naandun na sa bahay ni Pastor. Nag-a-alive na doon. Bakit? Kasi you must be born again. Dapat mag-born again ka. Yung ang ibang born again, ayaw nilang matawag na born again eh. Bakit? Ilang beses na po, naranasan ko na to. Sabi ko, ay hindi ka, sumali ka, magsimba ka. Ang sagot niya, ay sorry po Father, Christian po kasi ako eh. Naranasan niyo na po yun? Iayaya niyo sa magsimbahan, ang sagot, ay sorry po, pasensya na po, Christian kasi ako. Ay ano ka, Katolik ka? Hindi, Christian kasi ako. Minsan po may naranasan akong gano'n, ang sabi, ay sorry po, Christian kasi ako. Sabi kong ganyan, Christian ka. Ako, anong palagay mo sa akin? Satanista. Di po ba? Kala nila sila ang may exclusivity sa pagiging Kristiyano. Born again sila. Ba't di matawag na born again? Ba't sinosol yung pagiging Kristyan? Ako hindi Kristiyano? Ako hindi Kristyan? Ikaw lang ba ang may karapatan matawag na Kristyan? Hindi ka Katoliko. Hindi ka kakatoliko. Pero Kristiyano rin ang kausap mo. Katoliko nga ako. Hindi ako born again. Pero Kristiyano rin ako. Kaya nga po nung minsan may nakausap akong ganun. Sagot ka sa kanya,
ano ako? Ano sa palagay mo, ano ako? Satanista? Di po ba? Lahat naman tayo born again. Bakit? Lahat tayo ay born again. Bakit? Kasi anong sabi ng John 3:3? Anong karugtong ng John 3:3 na hindi nila binabasa? You must be born again of water and the Spirit. Ano yun? Ano yung born again of water and Spirit na yun? Binyag. Kaya kung ikay nabinyagan kay Kristo, hindi ka lang Kristiyano, born again ka. So lahat tayo, Katoliko, born again. Kasi tayo'y nabinyagan sa tubig at sa Espiritu, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kaya nga ang binibigay na biyaya ng binyag ay bagong buhay. Pangatlo, anong binibigay na biyaya ng binyag? Anong binibigay na biyaya ng binyag? Ay ang paglilinis sa ating kasalanang mana. Pasensya na po kayo. Lolo nyo si Adan at lola natin si Eva. At tayo ay may bahid. Father, wala naman akong kasalanan. Kaliit ko pa lang. Bata pa lang ako. Oops. May bahid. May bahid ng kasalanan. Sabi nga ni Rev kanina, may factory defect na tayo. We are all flawed human beings. At sa binyag, tayo ay nililinis. Tayo ay nililinis sa ating mga kasalanan, sa kasalanang mana. Amen. Pero ang tanong, Among, di ba walang bahid na kasalanan ng Panginoon? Siya'y ipinaglihi, siya'y anak ng Diyos, ipinaglihi siya lalang ng Espiritu Santo, isinilang kay Birheng Maria na walang bahid na kasalanan. Bakit siya nagpabinyag? Ano bang binyag na tawag ang panawagan na binyag ni Juan noon? Hoy, kayong, sabi ni Juan, hoy, kayong mga makasalanan, magsisi na kayo, magbago na kayo, magpabinyag kayo sa tubig. Anong ginawa nila? Lahat naman sila sumunod kay Juan, nagpila at nagpabinyag sa Jordan. Abay, pati naman ito si Jesus, Kristo, pati naman itong Panginoon, nakipila-pila kay Juan. Among bakit? Bakit siya nagpabinyag? Wala naman siyang bahid kasalanan. Nagpabinyag siya, bininyagan si Jesus sa Jordan para ipakita, para ilarawan sa atin na kasama natin siya sa ating pagkatao. Siya'y Diyos na totoo at para pakisamahan tayo. Bakit niya tayo kailangang pakisamahan sa ating pagkatao? Para iahon tayo sa kasalanan, sa kasamaan, at sa walang hanggang kamatayan. Para iahon tayo, pinakisamahan niya tayo, nagpakumbaba siya, at sinamahan niya tayo sa kababaan ng ating pagkatao para amuin niya tayo. Amuin niya pasensya, kaawaan mo po kami. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao, siya lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat, paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos, Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ginugunita natin ngayon ang paghirang kay Jesus
bilang lingkod ng Panginoon na siyang aako sa mga pagkakasala ng sanlibutan. Buong puso tayo nagpapasalamat sa ating poong mahal na Señor de la Paciencia at tayo nananalangin mahabaging Panginoong Señor de la Paciencia, kahabagan mo po kami. Panginoong Señor de la Paciencia, kahabagan mo po kami. Para sa lahat ng mananampalataya, lalo na ang kanilang mga pinuno, Katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang simbahan, laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco, naming Papa, ni Florentino, naming Arsobispo, ni Aposeto, naming Obispo, Emerito, ng Tanang Kapariya at lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan pagdapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose, ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa ng pagpupuri sa ikarangal mo sa pamagitan ng anak ng aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Pagdalangin sa Kanya bilang Kanyang mga anak, kasama-sama nating Hinihiling po namin na kami ay yadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan na araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagkapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo.
Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungahin mo po ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Sa masayang paraan, ibahagi natin sa bawat isa ang tanda ng kapayapaan at pagkakapatid. Tayo po'y magsiluhod. Mga kapatid, narito ang ating Panginoong Hesukristo. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad tayong mga inanyayahan sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang, aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay, at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito, at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang narito ka sa akin, at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen. Para po sa ating pagkukomunyon, mangyari po yung mga nasa loob ay manatili na lamang sa inyong upuan. Tumayo po na lang muna po kayo paglapit po ng EMTC para magkomunyon. Yung pong mga nasa harapan, ganun din po yung mga nasa side po sa kaliwang bahagi ng kapilya. Ay gumawa po tayo ng dalawang pila. Isa sa may hagdan dyan at isa po dito sa may likod. Salamat po.
Tayo po'y magsiluhod. Panalangin ng paghahandog sa mahal na Señor de la Paciencia. Panginoon naming Hesukristo, Diyos at taong totoo, pinupuri ka po namin at pinasasalamatan sa patuloy na pagbibigay ng mga biyayang kinakailangan namin sa araw-araw. Kayo nananatiling tahimik kahit nagdurusa at dinudusta. Tulungan mo po kaming harapin ang lahat ng pagsubok sa aming buhay, sa pag-asang lahat ng ito'y malulutas. Tulutan mo po kaming maging karapat-dapat na matawag bilang mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng isang malakas at totoong pananampalataya sa iyo at ng isang mapagkalinga at mapag-arugang pag-aalaala sa aming mga kapwa, lalong-lalo na para sa mga kapuspalan. Tulungan mo po kaming mahalin ka ng higit sa lahat at ibigin ang aming kapwa tulad ng sa aming sarili, upang matahak namin ng matuwid at tunay na landas. Sa pagdiriwang po namin ng iyong kapistahan, bayaan mo pong ialay namin sa iyo ang aming sarili, ang aming pamilya, ang aming ikinabubuhay, ang lahat dito sa aming lugar. At nawa, lahat po ng aming mga gawain ay lalo pang magpatingkad sa inyong kadakilaan. Patuloy mo po kaming iligtas sa mga kapahamakan, karamdaman at ligali, upang kami laging makapaglingkod sa iyo ng buo naming lakas, puso at isipan, sa lalong ikilaluluwalhati ng iyong pangalan. Amen. Aming Jesus, Nuestro, Señor de la Paciencia, kaawaan mo po kami. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming iyong pinapakinabang ay maging mga anak nawa sa turing at sa katotohanan. Sa matapat namin pakikinig sa iyo, anak naming tagapamagitan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Tayo po ay nagpapasalamat sa lahat ng nangasiwa, lahat ng nagbigay ng kanilang sarili, nagsakripisyo para sa nobena at kapistahan ng ating mahal na Señor de la Paciencia. Sa ating pong Chapel Pastoral Council officers and members, pinamunuan ni Pangulong Robert Pastrana, ni Ate Nila at ni Ate Weng, sa punang kanilang mga kasama, naglilingkod sa simbahan dito sa kapilya ng ating mahal na Señor, sa lahat ng mga naglilinis po, mga kabataan, sa ating pong mga katandaan na tumatayong komite ngayong piyestang ito, pinanamunuan ni Tata Junior, Pangulong Junior Gonzales, ganun din po sa kanyang mga kasamahan, sa mga pandangguan, sa mga ihos na tumulong po sa atin para maging maayos ang ating misa, sa ating pong barangay council, sa pagkipagtulungan po ng ating barangay council, pinamunuan ng ating Kapitan Eddie Santos, sa po ng mga barangay tanod na tumulong sa atin, sa lahat po ng mga liturgical servers, mga choir po natin na galing ng Bahay Pare, mga KBS na galing din ng Bahay Pare, sa ating parokya, Comlec, Asherets, mga BHW po na tumulong sa atin, mga EMTC, ang ating pong Nuestro media team ng ating parokya, at sa lahat po ng kasama natin, nakiisa sa Kapistahan, maraming salamat po. Palakpakan po natin bawat isa. Sa ating pong nanguna sa ating misa ngayon, ating pong kaibigan si Father Conrad Sablan, Diocese ng Malolos, si Reverend Gia Nisagong. Maraming salamat po, Among. Pagpapasalamat po ay pinapaabot ko 10 ng katandaan ng pastoral at ng ating barangay council sa ating pong IATF at LGU ng Candaba.
na kahit po tayo nasa level 3, tayo po ay pinayagan sa ating activities, lalo na po sa ating mga misa, sa ating pong IETF at LGU ng Candaba, pinamunuan po ng ating Mayor Rene Maglangke. Sama po siya sa dasal ninyo, siya naka-COVID sa kasalukuyan. Na po. At ang lalong-lalo na po yung pasasalamat natin sa pag-antabay po ng kapulisan ng Candaba, pinamunuan ni Colonel Efren David. Maraming salamat po sa inyong lahat. Palakpakan po natin sila. Papasalamat din po kami sa inyong pangunawa sa paghingi namin ng vaccination card. Siguro sa susunod na